At ito naman po ang bungis kis na si Raisel. Bate, Raisel. Hello po. Binabati ko po yung mga Humar family po, tapos Merilo family, Eliazor family, pati po yung school ko po, Nagulad National High School, yung 10 Juan Luna po. Hello! Dito na ako! <laughs> o, pakita mo yung nasa kamay mo. Dry, pakita mo. Ano? O, pakita! pakita mo. Ah, ano ka pa mga listahan. Sino ba yung mga yan? Batiin mo. Yun. tapos si Tita Tessa Pakita mo. Ayan, batiin mo. Hindi, ayan. ayan Sige, pakita mo sa TV. Ayan. Okay. No, magbura. Asan? Buray mo yan, buray mo yan. Mangungopia ka, ha? Ganto ko ka na? 16 po. Okay. Ikaw ba nag-aaral? Opo, nag-aaral po ako sa Gulod National High School. Sa Gulod? Sa may Gulod? Sa Kabuyaw, Laguna po! Mga taga-Kabuyaw, Laguna. Mga kababayan mo, parang maging proud sa mga kababayan mo. Mga Ayan o, oh. mga tika-kabuyaw, napakaswerte oh. mo. May mga sumusuporta sa'yo. ang trabaho ng papa? Karpintero po. Karpintero. Ilang kayo mga kapatid? Pito po kami. Pangilang ka? Pang-anay po ako. Ah, pang-anay pang pang ka pa? Opo. Ah, pito sila. Ayan, alam ito. Pito. Pang-anay. Pangalawa. Pangatlo. Pang-apat. <laughs> Panglima. Panganim. Pangpito. Hahaha. <laughs> <laughs> lalaki din ko, lalaki din yun. <laughs> okay, ano ba ang pangarap ni Rachel? Yon, pangarap ko pong maging sikat na singer. Pati po, gusto ko rin po, kung hindi po yun matutupad, gusto ko po rin pong maging teacher. Ba, magsang guro. Nakakatawa naman. Masip lang, na, bakit mo gusto maging isang guro? Kasi po, meron po akong kapatid na special. Kumbaga po, hindi na po siya nakakapag-aral kasi po, binubuli po siya sa school. So, parang na-inspire po ako na maging teacher para yung mga katulad po ng kapatid ko na special, na may sakit po, um, yun po yung gusto kong turuan. Hmm. Pati yung kapatid mo, ano ano, ano pangalan? Hello, hello, Rainel! Ilan taon na yon? Ano po, Ten po. Ha, ah, babae? Lalaki po. Ano pangalan? Rainel Cyrus. Rainel, hello Rainel. Bigyan mo ng jacket ha. Opo, pag sige mo. po. Thank you po, Kuya Will. Sino ka sama? Pakilala mo. So, pinapakilala ko po yung proud na proud kong Nanay si Mama Sol. Well, oh, paganda na. Uga na hapon pa, Will! Nanay Sol, Opo. kamusta kayo? Mabuti po. Okay, ilang ilang pito anak nyo? Pito po. Ano gusto nyo sabihin sa anak nyo kay Rizal? Uh, Rice, uh, ulit-ulit ulit ko sinasabi sa'yo na ikaw ang panganay bilang isang panganay ikaw ang magiging ehemplo sa mga kapatid mong maliliit. Kaya ang gusto kong mangyari, makatapos ka, hindi man ikaw maging sikat na, arti, na singer, ang gusto ko yung makatapos ka. Dahil yan lang ang kaya namin ibigay sa iyo bilang isang magulang. Yan lang ang kayamanan na pwede kong ibigay sa iyo kasi ngayon sa ngayon, six months na ako nagkatrabaho, wala ako sa inyo. Uh, hindi ko kayo naalagaan mabuti kasi isa akong Ah, nag-aalaga naga ako sa ibang pamilya, ibang bata ang inaalagaan ko para lang idutsohan ko yung mga kailangan nyo sa araw-araw. Ang -araw. ah, gusto ko lang sana nak mo lang kung ano yung gusto ko, yung pangarap natin. Yung pangarap natin, umasenso, umahon, hindi hindi man para sa amin, para sa iyo, para sa mga apatid mo na magiging gabay ka magiging ikaw ang magiging daan para umasenso tayong lahat, umasenso kapatid sila, ikaw ang magiging ehemplo para maging mabuting tao ang mga kapatid mo. Mahal na mahal kita anak. Yan ma. Thank you kasi ano yung hindi ka katulad ng ibang nanay kasi ko yung ano yung nanay na slash best friend pa namin na magkakapatid. Yung lahat pinapakita mo, lahat sinasamahan mo kami kahit inauso ngayon, ginagawa mo para sa amin. Tapos, lahat sinasakyan mo kami sa lahat ng mga kabaliwan namin, mga magkakapatid. Tapos, thank you kasi ikaw yung nagtsatsaga sa amin lagi. Thank you kasi nalaga mo ng mabuti mga kapatid ko, pati din ako. Thank you sa pagsuporta, sa mga pagsama sa akin, sa mga pagkanta ko. Yun lang ba? Kasi hindi ko alam kung paano sa ito sa lamatan. Pero gusto ko lang na papangako sa'yo na ano, na na mag-aaral ako ng mabuti. Baka kapag tapos ako, lahat gagawin ko para mabut yung pangarap ko. Salamat na. Mm, sabi mo, nag-aalaga ka ng isa. ibang, ano ba ang trabaho mo? Kasambahe po. Ah, nagkakasambahe kayo. Epo. Tapos yung mga anak mong pito, Iniiwan sino nag-aalaga? Yung asawa ko po. Hmm. Nag, pa ano kung wala siya? yung asawa mo? sa construction? Yung kapitbahay po namin yung tumitingin sa kanya. Tapos sila po magkakapatid yung nagtutulungan para makapasok araw-araw. Gito mo, mahirap yung Labat, <laughs> pinaplano nyo ang buhay. Alam mo, sa buhay ng tao, ikaw lang ang pwedeng gumawa ng buhay mo. Hindi kapitbahay mo. Hindi si ang ah, mag-anak mo. Hindi. Ikaw ang nagtitisyon sa buhay mo. Hmm. Pwede naman maging tatlo lang anak nyo. Hindi, pagkatapos nun, pwede na. Kisa mo, mag-aaral to. Alam mo mangyayari dyan, pag hindi mo kayo pag-aralin, o maging two ka muna anak, yung muna isang anak, kapatid mo pag-aralin mo. Hanggang din na, yung mga pangarap nila, hindi na matutupad. Ang daming kanyang istorya dito. Ingatan nyo yung mga ganyan, di ba? Ikaw, alayami yung mga kapatid mo. Mag-aaral ka mabuti, tama siya. Ikaw ang, kumbaga, ikaw yung sa puno, ikaw na yung haligi ngayon eh. Ha? Andiyan yung mga magulang mo, ikaw, sumas Sinasanda lang ka ano, ng mga kapatid Oba. mo, ha? Sino ano, mga singer mga paborito mo? Si Sarah? Si, Sarah po, tapos si Ganun din, mga pangarap, ha? Galingan mo. Ilan taong ka na? 16 po. 16. Bata, ilan taong ka bang? 17. 17? 15 po. Ano Babataan niyo pa. Yung mga pangarap niyo, dapat hindi na hinto, ha? Hmm. Okay, meron kang 10,000! Ligyan po kayo, Guys, good luck sa